All the way from Patukaw, nagadayot nagapwan na kakabsat. Iuray tayo kumati karne ti baboy na naanan. Sausage lat ng tilaok tayon. Sawan mo ti karnit baboy. May tuman na dati karnit baboy. Ano mo pang gisa. Pero, basta ko na ti babakot, misot adda, isot ala. Ayan. Kaya lang ada al-alyana basit. Kaya gisa tayo dito bawang na. Kaya sibuyas na. Tapno adamang paraman. Kamatis. Kamatis. Kasi kintaminta ko na kuma. Ayan. Yan na yung sayote na nagapo pa di Patukaw. Salamat at idolor. All the way from Patukaw. Suyo, Ilocos Sur. Diba? Nagadayo pa di nagapuan na. Ginmanong dito ay Abu Dhabi. Kantay mat basitan ti danom. Tapno adda basit sabaw na. Ayun. Tadda paglabay ti inapuy. Ayan. Dahil luto na ang sayote. Yan. Marunggay. Nagapo di kapitbahay. Galing sa kapitbahay. Binigay. Tapos linis na. O, diba? Saan ka pa? Kahit isa lang ang kapitbahay, pagka ganun. Ibinigay ng linis, di ba? Yan na rin ang sausage. Sob na ang ating tanghalian, kakabsat. Kaya mga tayo, naluto. Sayote nga damarunggay na. Mga tayon, kakabsat. Sayote ang ulam na may malunggay at saka sausages. O, diba? Nagadupay tayo na po eh. O, pusubli nga di ka pala mabsog ita. Yan. Kanin is life. Kainan na. So much for watching. Stay safe and God bless us all. Ibatik to'y kagudduan na. Tapno adan to si Dakinto no. Domingo. Kabuta tatakot. Today is Friday. And bukas ka day off tayo. Rumar tayo. So, hintay ito makipanganin ijay. Dumanunan tayo na bigat. So, ito pang Sunday na ng tanghalian.